si nanay ko, si Choji at saka si yan, so iikot ko para makita nyo ang view ng Mines View. Yan. Ito, may kasama kaming artista eh. Ako. Ikot tayo. Ikot tayo. Ikot tayo. Yes. Pati kayo, ikot kayo dito. Sumunod kayo sa camera. Sunod kayo sa camera. Yan. Ayan o. Ikot natin. Sunod kayo doon o. Yan o. Yan o. Okay, Chi. Power, di ba? Ganda ng weather. So, ganito lang buhay. Pasyal-pasyal lang. So, join ka next time para makasama ka namin. Okay? Power.